Okay, mga kabiyana, no? Welcome naman diri sa atong channel, Pero Karanista, no? Diyan naman kita, magadulong naman sa inyo sa pila ka mga ambanon, sa pulong nga Ilonggo. Saglit kay December subok, mayo po siguro, related sa December nga mga ambanon na may unahon naton kadulong sa inyo. Yari ang ambahanon na nagatiguro Paskwa man kontali.
ulanin din sa taong sa Pasko ang pagtiligon sa bugos na pamilya, ang paghinang panay at paghiling sa dilim at pasahan sa kwarta. Siyempre naman kulang sa kalipay, punosin ang kasadya kapag hinang panay, kapag ang masuko na wala sing kahanay, may kasing-kasing na nakapanghay-hay. Ulanin din sa taong sa Pasko ang pagtiligon sa bugos ng pamilya, ang paghinang panay at paghiling sa dilim at pasahan sa kwarta. Malayo ang hinigugma, dilim mapatiyangan ang Pasko. Malayo ang hinigugma. Okay, no? Kumuyo to, no? Ang primero ato na dulot sa inyo, ang mga ambahan, no? Tuod ni Singker Subong, pro istorya sa mga sinulog ko, no? Nga malayo ang isang, paano? Siyempre, bisan matuod, isilingon natin doon sa hindi, no? May bulang doon sa talipay, pero may ara iya subong nga nagakagha, no? Tungod kay hindi niya mabatyagan, no? Ang kalipay, no? Kaya siyempre, kung nagalayo-anay ng pamilya, matuod nga munang siling nga block race bus, no? Munang itulot natin sa inyo, natuling ang bahanon para gid, no? Sa atong mga maupod nga subaybay diri sa atong channel, pero taranista, no? Ang dira sa iban mga nasyon, no? Labi na gid sa kanay Ma'am Mary Ricabar nga sa Florida, no? Kag Subongman, sa kay Ma'am Emilien Pedrigusa nga yara sa New York, no? Kag sa kay Ma'am Mafi Pedrigusa andaya, no? Subongman sa kay Bian Buboytana, mayong ito lang, no? Merry Christmas lang sa inyo tanan, no? Labi na gid sa kay Ma'am Health Chances, no? Kaya sa Hong Kong, kag Subongman si Ma'am Jima Muneba kaya sa Singapore, no? Upod sa iya mga kapdana, no? Sa ilagig nga grupo, no? Na Old But Gold Friends, no? Napinagit si Juan, si Giorgio Unati, no? Thank you gid, no? Juan Pino sa ato sa pag si Dalong sa pag ni Ma'am Jima Muneba. Kung ihada Jima Muneba. Labi na gid sa kahit pa, no? Dira sa aton nga pinalangga gid nga naga-support gid sa aton si Toto Edward Rivera nga yara sa Canada, no? To, mayong utulang, mayong kabilang dira sa inyo. Merry Christmas lang sa inyo tanan-tanan, no? At gusto makita namin padayon, siya rin naman anay ang pila ka mga shoutout gikan sa aton nga mga kauturan. Shout out sa kay Annie Ferranco abalya mayong uto tatay pero always gid nagabantay sa imo live every Sunday. Pa-request tay dumdumon ko ang langit nagabantay gid na si Mama Lydia sa imo live every Sunday. God bless tay watching from Thank you Carles. sa inyo nga pag-subaybay. Shout out sa kay Nestor Plaza. Shout out sa 28 nga nagalantaw sa buong happy watching. Sa gusto mag-request magpa-shout out comment lang. Paglihog share sa nga aton live para damaton viewers. Okay na.
Okay, no? Kaya sa mga kabilog itong request, no? Dumduma ang langit, no? Para na sa mga, ini nga itong mga ambahanon ng medyo mga masubo, no? Basin sila itong mga ako ini mga inagihan, no? Hindi, no? Kundi nga, bungang isip lamang ini nga nag-abot sa atong panumduma, no? Bato-bato sa langit, pero lang, ang maigo, wag lang magalit, no? Okay, wala kita sinising ginaigo, no? Kung ikaw, bilang pagpanumdum lang ini sa atong tanan-tanan. Yari kali, no? Kaya pangabay kita ini ang banon, na nagatikulo, dumduma ang langit.
mundo nalibay sininin, nalibay ang kurin, story na may happy ending. Okay no? Muna no, ang ginan stop na to, ini atong kanta no, bali apat ka bilog, taragit sa inyo, no? Una-una nagpangabay, no, dugtuma ang langit, ginsunod na to, no, ang bahala na ang buwas, no, kagang ikaduha, ang mutong gugma, ang ikatatlo, ang ikaapat, ang mo ini ang kuring, no, ginakta na to sa upan, una pa na to ng mga record, no? Okay, antes na makita na yung mga padayon, yari naman anay, ang pila ng mga shoutout, gikan sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Jovelyn Trujillo, hambal na good noon tay, pero shoutout kay Emmanuel Bailoses. Salamat. Shoutout lang. Sa mga Bailosis pamilya na ganyan, no? Grasa kwa, no? Sa barangay Akwet, Barong Tagbaybo, no? Labi na sa kay Ma'am Cindy, Bailosis, dira sa dito kayo siya sa New York, no? Maayong punto lang o kung maayong gabi lang grasa niyo. Sa mga Bailosis pamilya sa Barong Tagbaybo, no? Merry Christmas sa inyo na talaga. Labi na sa kay Ma'am Remy Sintinales na, no? Sa barangay Patong-Patong, no? Merry Christmas! Advance Merry Christmas! Shoutout sa kay Nestor Plaza, hambal na maayong utot tay, pero request naman sa kanta mo nga malinong ang kagabihon. Salamat. God bless po. Shoutout sa kay Jerry Catedrilia. Hambal na, good noon pa shoutout. Salamat. Shoutout sa kay Aslan. Thank you, kid, sa pag-support. Please like and subscribe, everyone. Okay na? Okay, no? Kaya ginapangabay ninyo, ining bahalong na paano? Malino ang kagabiyo. Yari, no? Para git sa inyo.
Kabay pa lamang nga makapagdayo ng imong kapitay sa paanang paalam hindi ko matuloy kung magdatiya sa imong layo. Dili pagkalimti tungkol ko sa imo kay sa imong pagdali. Nagkagulat uhaw ako sa Okay, no? Ara na, no? Bisan wala ninyo ma-request, yung pagdulot na po sa inyo, no? Kabay pa, nagustuhan na ninyo, no? Antes na makita magpadayo, nanay, yari, naman nanay ang pilar ng shoutout, ikan sa ato ng mga tuturan. Shoutout sa kay Ani Ferran, ko malatay, pero pa-request liwat matinaw ang langit, kagulaton ko, God bless tayo, pero tayo pero nalipat ko galing nga ang magulang ko sa Washington, nag-alive man na to siya. Pa-request tayo ako si Virgilio, dedicated to my sister na sa ibang bansa. Sila nga tatlo kong sister. Hambal niya ni Perangko. Shoutout sa kay Marilyn, hambal na good afternoon po Manong Pirot at mga kasamahan nyo po. God bless you no. Shoutout sa kay Karin P. Alberto, happy watching. Hambal na paborito kagin ni Papa.
Ang ngaran ni Papa na si Virgilio Alberto Jr. Parehas pa ka mga Virgilio. Kasi pa request nila no, matinawang langit, taga ko si Birinyo, pareho lang ng tuno, no? Tagalog ang Birinyo, ang Okay na. matinawang langit, Ilonggo. Sige lang. Kasi unahon tayo yung kwan ng Ilonggo eh. Tapos ang kwan, ang Tagalog, idirektatan lang. Hanggang pulaton ko. Para gid sige tanan no. Siguro ko siguro matapos siguro no. Bali tatlo ko kanta. Dugangan ta ko isa ko. Yari no ang inyong laging pangabay no. Ang langit ako sa inyo pag pulaton. Magdilaw ang langit kung wala silang mundo. Masilang dagat kung tulog tumutulo.
marunong magdamdam. Mabunawas na pugi-pugian. Ang silaw sa araw daw dinidigan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin ako'y pumunta sa matatakbo. Sa iyong pag-iyon, gihangat ko langit magpakiluoy. Nga mga puntang gugmamong bintang. Ang akong kapatapos, hindi mong bawaton sa kahunod sa hangin kalamis at tubig. Kung maghimok hintay, dapiton ko ikaw walang kamantay. Tanong ako kung ganon sa buhat galing maluwag dadalisin pati puso ko. Ang akong pagamit na tungkay natin sa isang kapiso. Di lang magtangkis ng aking panukan. Labas ka tayo sa panuman. Sa hinayin lamang inugit kalintang ngunit sa masakit. Akong natikman
Gisipon sumugod sa litrato. Ako't malimtan ko, kaluiban mo, pinanong bulalan. May isa kadambong, pananglit ang bulang puti at istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimutan ang mga tinion ng ilan. Sa tabi puso halos pa lamang ko. Magpapalayo ka na. Hindi sa bato. At mahirong nakalimutan ka. Walay liwanag ang kapiling, kundi magkakaput ka na lang. Saksi ako sa buhay at ako pinsan mahal. Ang idak ko palanggan, kundi mapagkakalimutan. Isang batok pa sa puot ko, hindi naman ikaw mapunsan. Napangailan ang tuon ko na makakapot ka na lang. Ang pag-usad naman sa tuna, basitin mo na mahal ka. Mapugat man dalagang ang kalisuko ng puso. Ang tinig na ginagos, magpulusing isa ka nun. Igatugyan ko na lang sa langit. Kumanuan ang ako'y ang pag-usad ng isang bulan, ang saksi sa hantanan. Ang pag-usad ng isang bulan, ang saksi sa hantanan. Yan no? Itulong natin sa inyo, no? Saan pa galing ang pinano natin kagantag ilang kabay, no? Duha, o kung tatlo, no? Dubangan natin. Kaya antes ko nga napadaan sa pulaton ko, katapusan, itong dumanduli, itong duma, ang muti asang kasakit ang ako, ang nabulos, no? Kaya kitinitso ko na lang ito, lang alang mautat kita, no? Tiga, amo na.
nadulot na naman natong senior yung ikapakabay, no? Okay, antes na makita na yung padayon, no? Diyari anay, ang pila ka mga shout out, no? Ay matakot kita ka balik ng kanta, no? Kaya mapantanay sa mga shout out, no? Kaya basta ikon may mga message sila na ginano, tukion tanay, no? Antes kita magdulot sa bilang pangatapusan ng bano. Oh, wala pa rin nato lumabasa, no? Shout out sa kay Master Zorro Vlog. Paano nung uhaw salamat hambalya halin gabalan tao sa may Alcobar, Saudi Arabia. Nakanta na nato kagina, no? Idol ko talaga to, idol, pero mula bata pa ako hanggang ngayon from Bago City, pero ari ko di subong sa Manila nag-work habal ni Erwin Barsenal. Shout out sa kay Eugene, ano niya? Eugene Elijay. Okay na, kaya naman. Oh, bali bilang pangatapusan lang atong dulot senior, no? Yari gali, no? Sagla ka kanta iti. Bali dua, hindi mo na. Kanta, no? Yari, no? Mga ambahan na nagkatigulo badlit sang palag. Kaya sa karon, tawangin nga gugba bilang pangatapusan na atong dulot senior.
bisan sa pagtulog pirmi kinadamdam ang imong pagdiyaman pag-ibat iyang kong sarap sa ako ang kasing-kasing mo pinitin siya kayang pindulot mo daw hangin ako man walay kabangganan ikaw ang nagkaya ay nani lamang ikaw ang nagulat daw hangin ako man langin kabangganan mga pagpapasusining akong luhan mabuklay mabuklay kalintahan hangin nga gugman puso ay kumaman ang kasing-kasing mo nagpinitin siya kayang kindulot mo ang hangin nga gugman walay kabangganan sa imong pagdiyan inali lamang ikaw ang nagulat hangin nga gugman ang sining akong luhan katulad sang uwan nga labing dalitan o hangin nga gugman tampan sa kanunduman mapudlay maputlay kalindahan hangin nga gugmas sa puso maputlay maputlay kalindahan sa okay, no? Okay. Siguro no, dire lang ko kita tay kutob, no? Maalaulay ni kita ba naglapaw kita ganin. Naglapaw kita sa atong oras, no? Okay, sabay pa, no? Para satisfy ka mo, no? Sa atong mga banon, naging dulot sa inyo, no? Tutog na gawa sa mga nasa ulo ko mga banon, naging nadulot natin sa inyo. Kaya para ngaway na sing buki-buki kakopya, no? Tutulungan sa masunod, no? Palihog lang share, pag-isibano, pag-itigit pagkalinta, mas importante ito, kung nalang ilang taon na, pero subscribe ka lang, no? Para bilang bulig sa inyo, bulig na dako, bulig na bulig, no? Para sa ako, no? Kung i-subscribe ninyo, no? Kaya para magdamo-damo mga atong subscriber, no? Gini sa atong channel, no? Pero Haranista, no? Palihog ka lang, i-click na lang ang subscribe, no? Okay, madaming salamat. Pag mayong tulong, uwag sa inyo,
Merry Christmas and advance Happy New Year.